kapsat. Operasyon, pinaglitsyon. Pinaglitsyon na apa, tinay. Brasilia. Lumitsyon kami kano til may sabukal nga baboy. Aywa, official. Hello King, Merry Christmas. Say Merry Christmas. Merry Christmas everyone. Come enjoy to eat mountain pig. Oh, magpabaga muna kami para ano. Mainit pala. Ito yung baboy. Wala na. Yung tenga niya tinanggal, binawasan eh. You know? Tinanggal yung pinakalaman niya eh. Loko yung nagtinda. Oh. Nilagay pa. Okay na, lalagyan niya ng ano, nobela. Lagyan niya ng nobela para ano. Ayan o. Ganito lang buhay namin dito sa Dubai. Kapsat. Ito lang gagawin namin. Si King. King, say hi King. Hi.